Ayan, hello! Lunchtime. Brunch, yan. So, welcome uli sa aming YouTube channel. Please subscribe Mitch Frondozo and Francisco Family Vlog. So, ito po ang ating lunch ngayon. Nandito po kami sa Dirty Kitchen ni Cindy sa kanyang house at boarding house sa Virac. So, ito po ay stir fry na sitaw and okra. Ayan, okay. And then, syempre, hindi nawawala ang kuyog para sa ang kuyog na merong merong sili, merong green kamatis kasi para dito sa pili. Yan. So, ito naman ang pusit. Yan, dayami pusit. Okay. So, iba ang lutong Bicol. Yan. Maaso pa. Ay, umuusok pa yan. Gaaso pa sa Bicol. Yan. So, guys, yung among mga vlog recorded, pasensya po, hindi kami gapurong Bicol para naman ma-appreciate nung iba naming mga friends na taga Maynila at maintindihan nila. So, combination na lang. Ito naman po ang well-milled rice. hindi mawawala ang pili. Ani. Yan. So, hindi mawawala ang pili na partner dun sa ano to? Padas. Kuyog. Hanto pa. Ayan pa, Oo. Ayan pa, And then, mamaya, magbablog po kami pagkatapos namin kumain nung pili nut, kung paano siya nagiging ganito. So, may dessert kami mamaya. Ito po. From here, yan. From here, ganito po itsura. Tapos po, pagka nakain mo na po yan, sinausaw sa kuyog, ito na po yung resulta. Papakita namin mamaya kung paano siya bibiyakin. Tapos ito na po yung mga nakikita natin sa mga store. Sa Maynila, bihira po ito. Pero sa mga Bicol at bakasyonista, favorite po nila tong pampasalubong. Medyo pricey na po yan sa Maynila. Tapos bibihira po, opo. Yan, okay? So, let's eat, guys. Ayan po. Sa foods muna. Yan. So, thank you so much. Okay, mamaya na po ang continuation. Thank you. Bye-bye.